Welcome back sa aking YouTube channel. So kung bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutan subscribe and click notification bell button para updated kayo sa upload videos ko. So today's video, magmukbang kami ng one of the best pizza here in the Philippines. So ang pangalan niya is Lotzapizza. Lotzapizza. So what we have, ano yan, baby? Roasted beef and cheese. Tsaka Hawaiian Ba't tatawa ka? Okay guys, so medyo matagal-tagal din kaming di nakakain ng mukbang. So mapapansin niyo yung payat ko na. Payat, anak na leg. Ang payat pa na naka ng leg, no? So, okay guys, so let's start. Masaya. Guys, yung price nito is 200 pesos. 225, so dalawa sila, nasa 400 something. Hopefully, marami pa tayong matikman ng mga pizza. Any brand dito sa Pilipinas. Ito naman, ano masashare mo sa kanila? Hindi ko alam. Ba't ka naging busy? Siyempre na ako sa trabaho. Kung December, 3 days lang pa ako. 5 days. So alam naman natin guys, dito sa guys, masarap siya. Maraming cheese. Tapos yung bacon niya, lasang-lasa. Yung dough niya, masarap siya. Hindi siya ganun kakapal. Pero pwede naman na dun sa price niya. So guys, kung mapapansin niyo yung dough niya, manipis, hindi naman siya ganun kakapal. Pagaya ng ibang mga pizza. Pero sulit siya dun sa price niya. Kaya, kung masabi mo na ito yun. Sabi ko, masarap pa ito sa Unloading ka. masarap pa sa Ang sarap to sa ano, sa buwan ng kanila. Ano naman lasa? Ano naman masarap? Pwede dapat din tayo. price. Ha? Yes, sir. Kung ano nagsasalita, letter po ginamit letter. Sigurado ka.
tao manonood sa'yo. Hindi awkward na Ano yung bacon agad? bacon place nga yan. Ayun na bacon. Kasi mga roasted beef. No? Ito yung gitna ng Espinosa at saka ng Gitna. para siya ano ba? Ano ba? Gitna yung lasa. Gitna yung preso. So yung Lotzapizza daw, in between siya ng lasa at price ng SNR tsaka Greenwich. So para sa kanya yun. Pero try nyo guys, masarap naman siya. Masarap daw, masarap ito. So guys, kain tayo. Okay guys, so kung nagustuhan niyo itong video na to, huwag niyo kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe And click the notification bell button. para updated kayo sa upload videos namin. Bye guys! See you sa next video! Bye!